Bilang bahagi ng pagdiriwang ng 60th birthday ni Converge co-founder at CEO Dennis Anthony Uy, nagkaloob ang Converge ng fuel assistance sa mga jeepney drivers sa Angeles City sa pamamagitan ng 12 samahan ng mga tsuper na nagpapatakbo sa lungsod. Bago ang turnover ng donasyon, dumalo ang mga leader ng Jeepney Drivers Association at mga empleyado ng Converge sa isang Thanksgiving Mass sa Minor Basilica of Our Lady of the Most Holy Rosary. Sinundan ito ng isang simpleng salusalo bilang bahagi ng pagdiriwang. Ayon sa Converge, layunin ng programa na kilalanin at pasalamatan ang mahalagang papel ng mga jeepney drivers sa komunidad, lalo na sa gitna ng mga hamon na kinakaharap ng sektor ng transportasyon. Alam mo yung estudyante ko, sasabihin ko, Nabida, yan eh, Santo Rosario Bida. Damdam ko nung mga kasakitan ng driver, especially during the crisis like this. Sabi yan na mag-celebrate ko sana Margon birthday, sabi ko mas masanting ibalik ko na rin dapat sektor ng bayan. Eh, mayor yan ang hindi kong kaya kayo. Sinabi ng mayor sa pantalan ng transport sector. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, Susuyo.